Hello mga kaprobinsya! Welcome back sa aking YouTube channel! So for this video mga kaprobinsya, magluluto kami ngayon ng tanghalian kasi alas 10 na. Pero pupunta kami muna ng palengke kasi kulang yung mga mga gulay at saka bibili din kami ng isda. So mamalit mig isda kung barato bang isda kasi medyo mahal na ang isda diri sa probinsya sa Bohol. So basin og ni barato na bibili din kami ng isda para sa ulam sa mga sudan sa akong mga lulo og lula. So just keep on watching mga kaprobinsya. So, ayan mga kaprobinsya, nakabili ako ng isda. So, magkilaw meron. Sabi ng husband ko, yung asawa ko nga, magkilaw daw kami ng tamban kasi nakabili naman ako ng isdang tamban. So, konti lang kay kami may mukaon sa kinilaw. Hindi naman kumakain yung mga lolo at lola ko ng kinilaw. So, magkilaw kami ng konti para sa aming paniud to. So, yan, mga kaprobinsya, lilinisan na natin, mga paghinduan sa itong isda kay paang asar. Paghinduan para sa atoang kinilaw. Yan. Isda ni nga tamban. Hugasan natin ng mabuti. Hugasan natin ng maayos yung isda. So, yan mga kaprobinsya, ato na ng sliceon. Ito ang tamban para sa ato ang kinilaw. Ayan. Tapos, hugasan natin ito mamaya ng suka nga puti. Hugasan ko ng suka nga puti. Ayan. Ibabad ko sa suka nga puti. Ayan, isda. Ibabad ko muna sa suka nga puti. Mag-andam ko sa ato ang mga anakot, ating mga lamas. Para sa ato ang kinilaw. Ayan. Bata nga to pipino mga kaprobinsya tayo mo angay kung pipino. Ganahan ko. Gusto ko yung kinilaw na may pipino mga kaprobinsya yun. Lagyan natin ng maliit lang yung pipino binili ko. Igura sa ato ang kinilaw nga tambal.
ayan. Kumuta na to. Ang atong isda. Ayan. Ayan. Halo na to sa ato. Ato na ning sagolon mga kaprobinsya ang ato ang mga panakot, pipino, at saka yung sili. So mga kaprobinsya, ang butangan ni siya og suka nga tuba. Ayan, nabili ko rin ang suka nga tuba sa merkado sa Katigbian. Mas masarap ang kinilaw kung suka nga tuba mga kaprobinsya kaysa suka nga puti. Ayan, budbud natin yung kalamansi. Yung kalamansi makapawaog lansa sa ato ang kinilaw. Ayan. Tapos paglagay na ato tayo na asin lang. Yan. Salat na yan. Umiyog na. So mga kaprobinsya, ito na yung kinilaw namin. Nagkilaw ko para sa paniod to og kinilaw nga tamban. So, yapoy amo ang paksiw, bigay ito ng kapatid. May okasyon kasi sa ilaha. So, tagaan kong bring house, amo na lang gipaksiw para pud sa among paniod to. So, thank you everyone. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, and share sa my YouTube channel. O kaya pud kalimot sa pag-click sa bell button para updated ka sa uban ng mga video din sa probinsya sa Bohol. So, amping mga kaprobinsya, ingat! Mga una ta! John, paksiw. Tambaw high blood.